Hello, Monday ngunyan, August 21. Papunta kami ngunyan sa zoo. Tama, Lone Pine. Oh, kami ngunyan. Wala sa Bala na naman kami. Sama na si Manoy at kasi Saffron, siya ang duman sa car ni Manay. Taduman man sila nagdadagos ka Manay. Si Rod sa kasi Nicole dito sa mo. At ka naman. Hello, here na kami sa Lone Pine Koala Sanctuary. Mahiring kami kan mga koala tapos may kangaroo man. Oo, super vibe dati. Tapos kumakanta niya. Ang kanila maabot na ba? Kumakanta dito. Retirement. This will be the new gym, Yes. but it's still on major. Can you see? The most expensive python called diamond python. Do you see a fish? Tulog ang mga koala. Tulog sila. Yan ang dingo. Dingo? Carnivorous.